A few moments later. So ayan, dito na tayo sa Pakpaklawin. So ayan guys, mga kasama ko sa likod. So ayan, papunta kami sa cottage namin. Ito sila, yung ito? Ako yung 15. Cottage 15 yan din, nandun pa sa likod. 15. Dito na lang kayo muna, ma'am, standby. Dito kami dito. Ito, uring na lang dito banda sa may harap ng kulay blue na cottage para hindi na natin ipa-import. Kami pala yung nauna dito, excited. Standby na lang kayo, ma'am, kasi yung 8 cottage PM. na doon pa sa kabila. Hi guys! So andito na tayo ngayon sa Pakpaklawin or sa Talaudjong Beach. So ayan, may pa-relax-relax si Intay. Ayan. So ayan, yung mga kasama ko andoon. Ayan sila, busy-busy yan sila doon. So okay, ayan. I-feel natin ang sinag ng araw, ang buhangin. Ayan, ang mga puno. Ay, charot! Diba puno? So ayan. Liit kasi itong aking ano. So ayan, mag-vlog. Ayan, diba? Ang ganda ng bundok. So ayan, ang ganda rin ng buhangin. Napaka pino ng buhangin dito sa Talaudjong. So white sand ang meron dito. And napaka clear ng tubig dito. Ayan, so hello guys. So andito nga tayo sa sa Pakpaklawin. So ayan, di ba may pasombrero si Girang. May paano Kaka, naligo na. Wala lang. Lalakad pa. So i-feel natin ang ganda ng i-prime buhangin. Ang ganda ng buhangin dito guys. So, ang sarap magpaa. Ang sarap sa paa. Malamig. So ito, anong oras na dyan? 7:30 pa lang. 8 pa ang bukas dito pero pinapasok na kami. Natakot kasi siya kay Rose. So ayan. So ayan. Okay na. Nagpipicture mo na. Dito rin ako. Wala to.
cameraman. Ito talaga yung purpose eh. So ayan guys, punta tayo dito sa walang ano ba to, tree house ba to nila? Feeling ko dito nakabantay yung mga lifeguard. Yung mga babantay sa mga pwedeng kaya tayo dito. Ako na lang mag-akit. Ayan po. So ayan guys, maglilibot tayo dito sa Pakpaklaw. Ayan, maglalakad-lakad tayo dito. So kaunti pa lang yung guest nila dito. Pero ayan, marami pang bakante. Pero naka-reserve na yan lahat. Ayan. Diba, ang clear ng water. Very relaxing. So, ayan. So, ayun yung ano nila. Parang convention hall nila. So, kapag may mga event, ayan. Kapag may mga event, like example, wedding, or may binyag, so yun. Pwede siyang reception. Pwede kapag may beach wedding dito. So ayan, pupunta tayo ngayon sa ihawan area nila dito. Nakapaalang ako guys. Naiwan ko yung slippers ko dun sa buhangin. So, dito yung so, ayan. Nakikita niyo yung water dito guys. So, ayan. Ayun yung maliit na kubuan doon si Kuya. Lifeguard. So, Oh, no, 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 no. so, ito parking area dito. Ayan. So, ito guys, yung kanilang green area. So, yun. May mga cottage din dito. Pwede na ditong matulog. Pwede na
Stop over. Oh, no, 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 no. 4, 5, 6. So, 7 lahat. Diba? Ang dami. So, no worries kapag marami kayong iihawin. Kasi, marami silang ihawan dito. So, yan. Ito yung kanilang lababo. Ayan. So, ito yung aming isda. So, ito yung magkapatid. Ayan yung my birthday. Charot! Oh, hi! Ayan. Surahan. Suran. Yung isa. Brigada ba yun o ano? Basta yung mataba dyan. Oo, yung nagla-live. Kilala mo? Sana nga yun? Brigada ba yun o bandera? Bandira. Bandera. Bandira nyo. Philippines. Oo, siya yan. May tama na. Yung basta yung suit niya yung parang pang mga foreigner yun, pang babae. Yung tela niya parang pang patadyong. Pang ano din. Pantalon wala. Kapantalan din nata. Oo, siya yun. Oo. So, ayan, mag-iihaw tayo ngayon ng surahan. Alam mo ako talaga yung nag-iihaw. Ayo ka rin. So, ayan guys, ito yung surahan namin mamaya. Kakainin namin ito pag nalito na! Kinin? Kinin? Ayan. So, galing na ako dun sa ihawan area nila. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo yung isa sa kanilang mga pwedeng tambayan. Hindi ko alam kung anong tambayan ito dito. So, ayan, yung parking area ulit. Hindi ko alam kasi yung mga picture na to. So, ayan dito. Ayan, nandito yung kanilang business permit. Hindi ko alam kung pwede po. Feeling ko isa to sa mga hideout o tambayan ng isa sa mga nagbabantay. Diba ang cute? Tapos, punta naman tayo dito sa kanilang shower area. So, ito yung kanilang shower area. Ganda. So, ito yung CR. CR ng lalaki. Sige lang po. Nagbibidyo lang. Ayun yung kanila. So, siguro pag may dito. May mga event. Ganda dito guys. Hilo ako. So parami yung parating. Ayan yung mga naka-reserve. Kasi kanina early kami. So ayun. Mas early kaming nakapwesto. Pero nagpa-reserve na rin kami. So dito nakapark yung aming sasakyan. Wala akong guys. Wala akong tsinelas. Ayan. Nakapaa lang. Yung mga malalapad kong paa. Nagrarampa. So ayan. So ayan. Nandito yung aming dito nakapark ang aming sasakyan. Ayan. So ayan. So ayan. Dito yung mataas na part ng lupa. Parang nasa bundok na kasi ito guys. So, hindi kami lumiko dito sa background.
So kung diretso kanina yung ano namin, yung kung diniretso namin kayo yung daan namin dito, kaya papunta na to sa El Nido. So ito day tour lang talaga to dito. Pwede kaya akong umakit dito. Mamaya na lang. Mamaya na lang ako. Magbablog na. Ayun guys, nakita niyo. Ayun, ang dami. Mga cottage na yan. Maaga pa kasi. Mga ano pa lang, 9. May iba kasi magsisimba pa. Sisimba pa sila. Bago pumunta ng ayun, ng Bakbaklaran. Sakit na ng paa ko. Nakapaa. Sinabi bang magpaa? Sinabing magpaa? Ayan. Hindi kasi ako nakakomply. Charot. Hindi pa guys. Ayan siya. Bakbaklaran. So, ayan. Sana malapit lang sa amin yung dagat. Kaya lang mga ano pa, approximately 1 hour bago ma-reach yung area na to. Meron namang malalapit dun sa area namin. Kaya lang hindi siya ganun kaganda yung buhangin at saka yung, hindi ganun ka-clear yung ano, yung tubig. So ayan, dito na ako ulit sa ayan guys. Oh, white sand. Ayun yung mga kasama. Ayan. Ayan, may ano. Sana all. Sana. Ayan, sana all may ano. Palit-palit. Sabi ko, napagod naman kayo guys. Ayun, may flower dito. Kapit na flower. Ayan. So, ayan. May mga pakpaklawin kasi dito na ano. Pakpaklawin na bulak. Alam niyo yung pakpaklawin na bulaklak? Hindi naman siya yung bulaklak. Halaman. Yung more on dahon lang siya. May nakita ko kanina eh. Hindi lang kaya ako mag-shades. Para nakikita ko yung parang ang ano. Ay. Saan may pakpaklawin kanina? Kasi may pakpaklawin dito guys kanina. Saan may? May pakpaklawin dito kanina. Ay, ito guys. Ito yung pakpaklawin. Napasinghot ako. Sinusitis. Ayan. So, ito yung pakpaklawin na sinasabi. So, feeling ko alam nyo na yun. So, ito yun siya. So, ito yung pakpaklawin. So, kaya tinawag siyang pakpaklawin beach. So, ayan yung pakpaklawin. Ayan. Ito pa guys. Ito pakpaklawin dito. Ayan. So, yan. Maraming pakpaklawin dito. Ito pa. So, hindi lang pakpaklawin ng marami dito guys. Maraming lemongrass dito. Ayan.
dito sa cottage namin. So, ayan. Pakpaklawin. Tapos na. Napagod na ako mag-vlog. So, ayan, may bata. Nagbaba na siya. Sino? Sino yung camera? Oh. Nagalipad. Yung kinilas mo tayo dito ba? Oh. Ayan, dito na ako. So, pupunta ako ng water. So, ayan, papakita ko sa inyo yung ginawa nilang sandcastle. May sandcastle. Napaka-creative. Charot. Tingnan nyo guys. So, ayan, meron kaming ganito. So, it means, ano, may na. Mamaya na ako maliligo, mag-vlog muna ako. It means, ano, ayan, may reservation na kami at bayad na kami. Ito yung sandcastle nila na ginawa. O, diba guys? Kayo na ang bahala mag-choice. Bors? Bors? 10 pababa. Ay! 5 pababa. Half yun sa kanya siguro. Ayan guys. Ayun yung mga kasama. The gangster.